Magandang umaga sa inyong lahat. Live tayo ngayon mga kandusanan sa aming kandusanang istasyon na hindi pa narehestro sa kandusanan ni Ate Laika Bern. At ngayon mga kandusanan, may letter sender tayo mga kandusanan from Bayugan City. Mao kini si Sara mga kandusanan. Ug aniya ang iyang sulat nga gipadala sa kandusanang istasyon ni Ate Laika Bern. At babasahin ko ngayon sa inyong harapan. Maayong buntag sa inyo, Ate Laika Bern. Ako si Sara. Lumulupyo sa Bayugan City.